Isa ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang umaga Pilipinas at magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, October 7, 2020. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio mula sa PCOO. Morning Yusek at muli niyo kaming samahan sa panibagong araw ng balitaan tungkol pa rin sa COVID-19 sa ating bansa. Ako naman si Aljo Bendijo. At ito ang public briefing, #Laging Handa PH. Aljo, simulan na natin ang balitaan sa araw na to. Proposed 2021 budget ng Department of Justice at mga attached agencies nito sinuportahan ni Senator Bongo. Anya, malaking papel ang ginagampanan ng DOJ sa matagumpay na kampanya ng pamahalaan laban sa iligal na droga, kriminalidad at korupsyon sa bansa. Dahil dito ay ilang mga panukalang batas din ang isinusulong ng senador para suportahan ang mga programang nakapailalim sa kagawaran. Gaya na lang ng modernization ng Bureau of Immigration at ilang mga pagbabago sa Bureau of Corrections at National Bureau of Investigation. Buo rin anya ang tiwala niya at ni Pangulong Rodrigo Duterte at Secretary Leonardo Guevara na ipagpatuloy nito ang malinis na pamamalakad sa nasabing kagawaran. At kaugnay dyan ay nagbanta rin si Senator Bongo sa mga napapabalitang mga corrupt officials sa loob po ng Bureau of Immigration tungkol sa Munay Pastillas Scheme. Sa naging hearing ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, sinabi ng senador na matagal nang nabuko ang pastillas scheme na ito sa loob ng ahensya, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin nananagot dito. Huwag na anyang hintayin ng mga corrupt officials na ito na ipakain sa kanila ng Pangulong Duterte ang mga perang kinukuratot nila. Sa huli ay nanawagan siya kay DOJ Secretary Guevara at kay Immigration Commissioner Jaime Morante at sinabing handa siyang umalalay na linisin ang naturang ahensya. Samantala sa naging Senate public hearing naman ng Committee on National Defense ay iminungkahi ni Senator Bongo sa mga kapwa-senador na suportahan ang pagsusulong ng reforma sa pensyon ng militar sa pamamagitan ng Senate Bill 1419 na naglalayong i-maintain ang financial flexibility ng pamahalaan habang sinisiguro na may sapat na benepisyo ang ating mga uniform personnel. Anya, mga uniform personnel ang may pinaka-importanteng trabaho sa pagsiguro ng peace and security ng bansa bago pa man ang pandemya. Ito ang dahilan kung bakit buo din ang suporta ni Pangulong Duterte na doblehin ang kompensasyon ng mga pulis at militar. Nasa 800 Tricycle Operators and Drivers Association o TODA members sa Lungsod Quezon ang nakatanggap ng tulong mula sa opisina ni Senador Bongo. Ito matapos lumapit ang mga TODA members sa senador na hindi naging benepisyaryo ng Social Amelioration Program ng pamahalaan na mabigyan rin sila ng assistance sa gitna pa rin na mataas na bilang ng COVID-19 case sa syudad. Bukod sa mga food packs, face masks at face shields, namahagi rin ang DSWD ng ayuda sa pamamagitan ng kanilang assistance to individuals in crisis situation program. Habang ang DTI naman sa kanilang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program. Namahagi rin ang senador ng mga bisikleta sa ilang TODA members at computer tablets naman para sa mga anak ng mga ito. Sa mahigpit na pagkondena ng pamahalaan sa korupsyon at grave misconduct sa hanay ng mga government workers and officials, pag-usapan natin ang mga kaso at consequences na pwedeng ipataw sa mga manggagawang sibil na sangkot sa kabilang issue. Makakausap natin si Civil Service Commissioner Attorney Eileen Disada. Magandang umaga, Commissioner. Welcome back po sa public briefing. Magandang umaga po, Yusek Rocky, kay Sir Aljo at sa lahat po manonood at nakikinig. Magandang umaga po sa inyong lahat. Commissioner, sa usapin po na umano'y korupsyon sa hanay ng mga PhilHealth officials, bukod po dun sa criminal cases na ipapataw sa kanila, ano pa po yung mga administrative sanction o consequences na haharapan din ng ating mga opisyal na napatunayan pong nagkasala? Sa katanungan mo na yan, it depends po yan sa gravity ng offense. Yung pinakagrabe pong pwedeng mangyari sa kanila
together with the accessory penalties, aside from madidismiss ho sila sa serbisyo, may tinatawag po tayong accessory penalties. Ang accessory penalties po ay, meron ho tayong 4. Number so ng inyong eligibility. Number 2, forfeiture of retirement benefits. Number 3, perpetual disqualification from holding public office. And number 4, bar from taking the civil service exams. So ito yung pwedeng kaharap consequences of a grave charge. Pag napatunayan po ito ho yung pwedeng abutin ng isang kawani ng gobyerno. Hindi lang ho ng PhilHealth but lahat ho ng kawani ng gobyerno, ma'am. Opo. Attorney, maaari po ba silang bumalik sa serbisyo o nakabase pa rin ito dun sa nature ng resignation o filed charges sa kanila? Kung tayo po ay sa resignation, napapag-usapan ng resignation, pwede pa ho silang bumalik, which is under re-employment. Re-employment is under, sa civil service, it is one of the modes of coming back from the service for those who have been previously appointed pero na-separate sila from the service because of reduction in force, reorganization, retirement, voluntary resignation, or any non-disciplinary action such as dropping from the roles. Re-employment presupposes a gap in the service. Pwede ho silang pumasok pag nag-resign po sila. Commissioner, di po ba may isinasagawa kayong assessment sa performance ng government employees o itong strategic performance management system? Paano po ito nag-work at paano rin po ito nakakaapekto sa kanilang pananatili sa pwesto? Magandang katanungan, Rocky, kasi Ma'am Yusek, meron ho tayong tinatawag na IPCR, which is the Individual Performance Commitment and Review. Ito ho ay ginagawa ng isang empleyado ng gobyerno. Number 2, meron rin tayong OPCR, which is the Office Performance Commitment and Review. Ito sila po ay nagko-contribute doon sa SPMS na sinabi po nyo, which is the Strategic Performance Management System. Ang nakukuha lang po nitong SPMS ay kung naabot ba ng isang ahensya ng gobyerno ang target nila. Ngayong umaga lang po, tinanong po doon sa head ng policy ng CSC kung meron ba tayong polisiya na nakaka-rate din sa mga empleyado ng gobyerno na kinasuhan at na isang official or empleyado kung ito po ay na-indict at na-charge. Kaya on our end, knowing this, Yusek Rocky, I think it is high time also na we will be proposing to the Commission to come up with policy as well. Kasi aside from dismissal of service, yun lang ho ang pwedeng makaka-separate. Pero paano na po yung mga kawani ng gobyerno na repeatedly na-charge na po, not only charged but found guilty or already meron na siyang charge or na-indict na siya in a criminal or kailangan ho merong third part, which is ito ho yung aming imumungkahin ng opisina namin. Let us look into the admin charges and criminal charges if indicted already and if found guilty. Siguro may corresponding demerit din yon kasi hindi naman ho tayo pwede maging haven ng mga tiwaling empleyado o official ng gobyerno because we are based on merit and fitness. And we are assuming that everyone is on that level. Pero kung parati na kayong natatamaan o tinatamaan ng mga charges at kayo ay na-charge at formally indicted, I think we should put in a policy already. Maganda rin yan, attorney, para yung ating mga civil servants nagiging aware dun sa kanilang dapat tungkulin sa ating bansa. Sino po ang may kapangyarihan na mag-rate sa kanila? Ito po ba ay dumadaan talaga sa Civil Service Commission?
Ito nga yung punto natin, Yusek, because ang nagre-rate sa kanila, yung kanilang immediate supervisor. CSE does not rate them. So kahit, kaya nga dito natin nakikita at nararamdaman po natin yung sentimento ng ibang rank and file. Kasi yung iba talaga kayod ng kayod, mabuti yung trabaho. Pero yung iba na maraming milagro, outstanding or excellent pa. So we need to put in a check and balance on this aspect. Hindi kami ang nagre-rate. It is the head of it is the immediate supervisor po ang nag-head. It would be good to know ano ang mga rating nitong mga kawani ng gobyerno, especially sa PhilHealth. It's good to see kung ano ang mga rating nila, ano ang binigay ng mga boss nila sa kanila during the past ratings. Were they excellent? Were they outstanding? Magandang katanungan din yan sa PhilHealth. So paano po may enforce o mas mapapaigting itong rating system through CSC sa mga public servants po? I think it is time, Yusek Raki, na we put in another factor to check on the performance rating of each official or employee ng gobyerno para ma-empower din yung public. Kasi sasabihin lang nila, wala yan, walang mangyayari dyan. Because kahit susumbong sila, there is no effect on the charge or the indictment of a government official because the rating still lies on the pen of the supervisor. So maganda sigurong tingnan din ng commission ngayon. Bigyan natin ng isang another factor of rating regarding the admin and the criminal charges that an employee or official of the CSC gets. Tingnan natin kasi kung meron tayong merit, siguro meron din dapat tayong demerit system based on ano yung kanilang ginagawa sa gobyerno. We cannot be a haven. We cannot be a haven of those employees or officials who are staining the other employees and officials who are doing good as well. Dapat meron tayong sistema rin na ipasok. Opo. Sa panahon po, Commissioner, ng pandemya, inaalaw pa rin ba yung pagtatanggal sa mga kawani ng gobyerno regardless sa employment status nila kung may mababa silang performance rate? Wala tayong policy ngayon na na-inisyo na bawal ang termination. Always remember na public office is a public trust. We keep on saying, kami po ay sinusweldohan tayo po ay sinusweldohan ng taong bayan. And kung tama yung ginagawa ninyo, wala kayong dapat ikatakot. Kung kayo ay may ginagawang mali, there is nothing that will prevent government also to take you out even in times of pandemic. Pandemya na, ginagawa nyo pa rin yung anomalya. So it does not sink well when we say public office is a public trust. We are held accountable to the public. Oo, hindi naman po ibig sabihin kung halimbawa corruption lang, kung magkakaroon po ng sinasabing poor performance mo na dapat delivery mo sa iyong tanggapan, pwede rin po ba yun? Depende po yan kung ano ang patakaran internally ng isang kawani ng isang ahensya ng gobyerno. Kasi baka gusto pa niya ng promotion. Usually the ratings come in sa mga promotion. Maganda tingnan ano yung track record ng isang empleyado or official, paano siya napopromote kung siya po ay hindi naman siya excellent or outstanding. We can look into it is an indicator po of whether he is qualified na ma-promote po in terms of promotion, ma'am. Opo. Commissioner, may good news din daw po kayo sa ating mga civil servants na nais naman mag-extend ng serbisyo sa bayan. Okay, meron tayong resolution number 20000002 promulgated last January 3, 2020. Ano po ito? Ito po ay guidelines on the request for extension of service or EOS. Dalawang pagkakataon or opportunity na pwede kayong ma-extend ng serbisyo. Unang-una, sa GSIS, kailangan po meron tayong 15 years in service and at least 60 years old para kayo ma-entitle sa retirement pay. Kung kayo po ay nag-optional retirement at 60, pero kayo po ay 13 years in service,
CSE will allow you to extend 2 more years para po makuha nyo yung 15 years in service. Para ma-entitle po kayo sa retirement ninyo. 1. Or 2, in the exigency of the service, kagaya po ngayon, let's say mandatory age of requirement na kayo, but you are the chief medical officer or you are a nurse or you are a budget officer or your position is highly technical na mahihirapan tayong maghanap muna. So with the endorsement, importante po, with the endorsement of the head of agency, pwede ho kayong ma-extend for a period of 6 months. At kung wala pa hong nakikita, and another 6 months, maximum of 1 year. Ito po ay another fourth extension of service aside sa sinabi ko nung una for compliance to complete the 15 years. Yun ho yung pwede nating ibigay sa mga kawani ng gobyerno at sa suporta sa mga local government units at mga national government agencies para ho walang gap at tuloy-tuloy ang panenerbisyo. Actually, marami na ho kami natatanggap, Yusek Rocky, and most of them are coming from sa medical na field po. Kayong mga doctors or yung mga nurses. Others po ay yung mga budget officers nila, especially in time now ho for the budget hearing. Update naman po, Commissioner, dito sa civil service exam kasi marami na rin po nagtatanong ngayon tungkol dito. Okay, bago lang ho kami nag-commission meeting nung Tuesday, we are one sa commission that we want to go online para to the new normal. We need to come up with we need to restructure our pen and paper test. So that's why we gave a directive to the Examination, Recruitment and Placement Office ng CSE that we want to go online. And in transition, hahanap po ng paraan how to bridge the gap going to online. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Commissioner Lisada. May paalala po ba kayo o mensahe na nais idagdag sa ating mga civil servants? Sa lahat po ng mga officials at empleyado ng mga kawani ng gobyerno, tandaan po natin ang job description po natin, yun ho ang ating kumbaga framework kung ano ho yung dapat na trabaho na gawin natin. Hindi ho part ng ating job description ang corruption. Nilagay ho tayo sa posisyon natin for a reason at yung rason ay manerbisyo sa taong bayan. Huwag ho nating kakalimutan yan. And to those na may ginagawang katiwalian, ito na lang po. Ang tanong ko sa inyo, the food that you lay on the table, that you feed your family, is it your hard-earned money or pinaghirapan ba yan ng ibang tao? So we do not like to go along this line, but we need to do shaking up of the whole bureaucracy kasi nakasanayan na po. But hindi ko nila lahat. Marami pa rin hong matitinong mga kawani ng gobyerno. Gawin lang ho natin yung tama. At kung tama ho yung ginagawa nyo, wala hong rason ang management to call your attention. So, inuulit ko po, wala ho tayong kurso, wala ho tayong there are no courses, there are no lessons on how not to be corrupt. It is innate. We are public servants. We ought to be honest. We ought to be the exemplars of what public service is all about. So it's high time. No, this is a wake-up call to everyone. Gawin ho natin yung tama. And definitely we will be behind you sa CSE. But do not use CSE as a haven. Every time na may ginagawa ko kayong kamalian because always the law will catch up on you. Maraming salamat, Yusek. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon. Attorney Eileen Lisada, Commissioner ng Civil Service Commission. Mabuhay po kayo, ma'am. Stay safe. Kayo rin po. Alright, Yusek, ay maya-maya naman ay makakausap natin ang bagong chairman ng National Commission of Senior Citizens. Yusek, higit isang taon na ang nakalipas ay
pinirmahan na ng Pangulong Rodrigo Duterte ang isang batas na lilikha ng isang komisyon. Silalim yan ng Office of the President na magre-representa sa mga nakatatanda, mga senior citizens sa bansa. At noong Sabado nga ay formal nang nanumpa ang kauna-unahang uupong chairperson, the National Commission of Senior Citizens. Makakapanayam natin ngayon si Attorney Franklin Quijano. Magandang umaga po, Attorney Quijano. Good morning, magandang umaga, my butag. It's really a very happy occasion that I'm being interviewed by your station. Ngayon po ay week of the senior citizen. So we are celebrating, the whole country is celebrating the week of senior citizens, and therefore medyo talagang timing at itong inyong lingkod po just taken is of last week as chairperson of the National Commission of Senior Citizens. May buntag po, Chairman, Attorney Franklin. This is Aljo Bendio, Chairman, with Yusek Rocky Ignacio. Makasaysayan po ang pagkakaupo po ninyo bilang kauna-unahang chairperson ng kauna-unahan ding National Commission of Senior Citizens. So ano po ang asahan ng mga senior citizens na katatanda natin mga kababayan sa NCRC at paano po ninyo matutugunan ng kanilang mga pangangailangan? Una po, good morning Aljo, good morning Yusek Rocky. Ang senior citizen po has a very important role in turning around this economy. Kung matatandaan natin, ang ating ekonomiya ay bumagsak na about 15%. And you will notice that the senior citizens have their very important role, knowing that all this time, all these years, ang senior citizens po are in the forefront of building this economy. So ang isang nauunang challenge po natin is nation building, trying to help create the rebound of this country. Para kung may rebound natin ang country, then more benefits will go to the senior citizens. Ang pangalawang punto ko po ay the senior citizens can help each other. No poor senior citizen, walang malalitang senior citizen na hindi marunong mag-care. At walang mayaman na senior citizen na hindi marunong mag-care. So we would like to say that we would like to ask all senior citizens na sana magtulungan tayo para maibalik natin ang dating sigla ng ating bansa, ng ating ekonomiya. And with this, so we would like to be creating programs and asking senior citizens para maibalik natin, maibigay natin yung mga karanasan natin na medyo nasa, pre-departure, baka naman pwede nang i-share natin on a voluntary basis to all the citizens of our country. Well, ang pangatlo po ay may mga batas na po na nagawa doon sa pagpalago ng promotion ng welfare at wellness ng senior citizens. So the commission, which is just starting from scratch, and we would like to let you know, Aljo, Yusek Rocky, that wala pa pong implementing rules and regulations ang National Commission of Senior Citizens. Wala pa pong organizational structure, wala pang offices, at wala pang budget. And yet, we really believe that the opportunity given by the Duterte administration to the senior citizens will really go a long way. We really feel that yung senior citizen is a stage in our life where even the young will desire to become senior citizens. Ano po yung mga pangunahing concerns na idinulog po sa inyo ng ating po mga senior citizens sa meron yatang sinagawang consultative forum sa inyo? Aljo, I'm actually, punong-puno po ako sa daming reaction coming from the senior citizens. A lot of them bringing the message of hope na sana ang senior citizen will really become a collective group
na makapag-deliver ng support sa isa't isa. Well, of course, the other programs of the government will have to really be evaluated, tulad ng social pension, tulad ng centenarian, at saka yung mga lahat na suporta sa senior citizens, including yung suporta ng senior citizens na nanggagaling sa mga welfare funds, including PhilHealth. So all this will also become the mandate and the marching order sa bagong tayong National Commission of Senior Citizens. Opo, attorney, si Rocky po ito. May tanong po tayo mula sa ating kasamahan sa media. Mula po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Ito po ang tanong niya, aside from the DILG Memorandum Circular number 2020-110 known as the Rule of Mobility of Older Persons in Quarantine Situations as prescribed by the IATF-EID, allowing senior citizens to go out of their homes even during MECQ and GCQ. What other laws are there favoring senior citizens during this pandemic? Yusek Rocky, I didn't get the second part, but let me start with the first part. One of the lessons that we have learned is ang dami pong nagrereklamo dahil po ang senior citizen ay hindi pinapapasok sa mall, hindi pinapapasok sa mga grocery areas, and sometimes they cannot be able to get their basic necessities. And so one of the moves of the Commission is to really talk to the experts in health and appeal. Kasi po yung directive ni Secretary Anyo ay minsan kinokontra sa mga local government areas. So we would like to make this really uniform, and we are asking all the grocery stores, all the malls, sana po narinig nyo yung boses ng senior citizen na dahil nililinis naman yung mga groceries at malls sa gabi. So we hope that the first portion of the day pwedeng ibigay sa senior citizen. Kasi disinfected naman yung malls sa gabi. And in the morning, if the senior citizens are allowed, then the chances and the risk of them getting any disease is really very low. So this is an appeal that we would like to give to all the malls, groceries, and most especially the local government units. Ang mga senior citizen po ay lumalapit na sa takip pilim. But please, favor us the morning. If the mornings will be given to the senior citizen, maski 2 oras lang po, from 9 to 11 in the morning, when the store opens, and up to 11, and then the general public can come in afterwards. That is really so much gift that you can give the senior citizen. It's not just that we can go around anywhere. It's really that we have to answer the needs of the senior citizen, and these are the basic needs that we would like our society to give. So once again, lumalapit na po kami sa aming takip silim, but please favor us. The morning, your mornings will definitely be a very happy memory for us senior citizens. Opo, Chairman Quijano, paano po ninyo effectively mako-communicate sa inyo po mga stakeholders, mga programa ng NCSC sa panahon ngayon na halos lahat po ay nakarely sa gadgets at internet connection? Alam din natin na hindi maraming mga senior citizens ang may access sa ganitong uri ng komunikasyon. Aljo, ang ginagawa po natin ngayon is to keep up with the advances in technology. So, yung mga senior citizen na nakipagkita sa atin, nakikita tayo through the virtual media. So, ang panawagan po natin, even as the month started, in October 1, naging deklarado po ito as International Day of Senior Persons. Ang request natin is, please give a virtual hug to the senior citizens. So, yan po yung natin. Let's go virtual, let's go and communicate through the social media, and of course, PTV4
will be very much of help as we disseminate the information to each one in society. Opo, meron din kayong tinatawag na listening tour, Chairman Quijano. Ano po ang layunin nito at paano po ninyo ito gagawin? Again, Aljo, please repeat. Ito pong listening tour. Yeah, okay. Opo. Aljo, I found it really very important. Kasi po, starting from scratch tayo at gumagawa tayo ng implementing rules. And always we have to mainstream the views of the senior citizens. There are lots of senior citizens who can contribute to creating a program for the commission that can bring the senior citizen in the forefront of bringing back the vitality of this economy. So, yan po yung mga tinatanong natin as we go into the listening tour. We can go Luzon, Visayas, and Mindanao, and then go to the different regions, then provinces and cities, and hope that we will be able to formulate very strong programs for the senior citizens. Kami po ay may pangangailangan, but more than that, we are also resources who can share a lot and bring vitality back to this economy. May marami pong skills ang senior citizens. Marunong silang gumawa ng basket, ng malong, ng panig, and all. And so we would like them to really share to the rest of society the skills that they have so that our society will be more sustainable in the future. Kasabay po ng pagbuo ng komisyon, Chairman, ay ang pag-abolish din ng National Coordinating and Monitoring Board na nasa ilalim naman ng DSWD. Ano po ang kaibahan ng functions ng NCMB sa magiging tungkulin naman po ng SCSC, Chairman? One, we would like to say that hindi ho natin na tuloy na bubuwagin yung monitoring board. On the contrary, we would like to address this with coordination, and we are asking all the national government agencies who can help the National Commission of Senior Citizens to really stay put and be around. Please help us, TESDA, DOH, DSWD, all the wellness and welfare groups, at saka yung NGO. We would like to encourage public-private partnership, and we would like to really ask the senior citizens to go into seniors expert volunteer program, so that when this happens, magtutulungan hindi lang ang senior citizen, kundi pati ang senior citizen tutulong sa lahat ng mga sektor ng ating bayan, sa lahat ng barangay. Hanggang ngayon po, Aljo, may mga lugar na wala pang tubig, walang kuryente, walang telecommunication. And the senior citizens have in them the expertise to help our country. Attorney, meron pong tanong yung kasamahan natin sa media na si Joseph Morong ng GMA7. Ito po yung tanong niya sa inyo. Yung daw pong appeal ng mga senior citizen, address daw ba ito sa IATF or sa LGUs or sa mga malls lang po? Yeah, actually, generally addressed to ito sa authorities and that includes the IATF. But I would like to say that importante po yung local government unit. Kasi po, may mga directives ng IATF na kung hindi susundin ng local government unit, ay magiging sayang lang. So, we will really want to address this to all society, but most especially, siyempre, yung logistic sources, meaning the malls, the grocery stores, and all the other businesses. Chairman, paano po masisiguro ang smooth transition sa mga programa, mga proyekto at mga activities ng DSWD para sa mga poor, vulnerable at mga disadvantaged senior citizens? Papunta po sa inyong tanggapan. We already have some initial briefing coming from DSWD. In fact,
in Davao, Aljo, the Alto Tao Davao, and we talked to Yusek Luz Ilagan. She briefed us on the issues of the work of the SWD. But more than that, we would like to really ask all the sectors of society, most especially the national government agencies na may involvement sa senior citizens, please help us. Let's help define a very smooth transition. Opo. Chairman, paano po makakatulong naman ang inyong dating post bilang mayor po ng Iligan City at maging administrator din ng FIVIDEC Industrial Authority? Aljo, yung tanong, paano makakatulong after that? Ano yun? Opo. Paano po kayo makakatulong bilang dating mayor po ng Iligan City at administrator ng FIVIDEC Industrial Authority sa bago ninyong trabaho bilang chairperson po? Aljo, hindi po gawang biro itong ibigay na trabaho sa atin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil nga, starting from scratch, it only has the law and we have to have the implementing rules and regulations. We have to have the organizational structure. So bilang naging mayor at naging CEO ng isang ecozone, I would be able to really ask everyone na sana let us pool our expertise and our experience together, and then we will have to design the implementing rules in a manner that will be able to deliver the goods to the not only to the senior citizens but also to the rest of society. Opo, bilang Pangulo Chairman, mensahe po ninyo sa ating pong mga manonood, lalong-lalo na ang ating pong mga nakatatanda ngayon, Chairman. Yeah, Aljo, we are already reachable sa social media and we have our Facebook page. Ang pangalan po ay National Commission of Senior Citizens Philippines. Sana po if you have certain proposals sa mga reklamo, anuman, mungkahi, please feel free to express them through our Facebook page. And then, of course, this representation is reachable. We hope that we'll be able to establish a satellite office in Cebu where we can move to the other islands of the country, even as the law prescribes that the office for the National Commission of Senior Citizens will be in Metro Manila. So we have to reach out not only to Cebu, Davao, Metro Manila, but the rest of the country. And sana po, you will help us reach the last barangays in our country. You will help us improve the communication for the senior citizens. In this way, we will be able to succeed serving not just the senior citizens, but the country as a whole. Maraming dagang salamat sa inyong panahon, Chairman, at good luck sa inyong pamumuno bilang chairperson po ng National Commission on Senior Citizens. Thank you, Attorney Franklin. Dagang salamat, Aljo. Dagang salamat, Yusek, Rocky, and thank you, PTV4, for the time and space given us. Ampid po. Thank you. Samantala sa lumabas na DOH case sa bulletin kahapon, nakapagtala ng dagdag na 2,093 new COVID cases sa bansa. Sa kabuuan ay umabot na sa 326,833 ang bilang ng confirmed COVID cases, kung saan ng 47,655 dito ang nananatiling aktibo at tumbas ng 14.6% ang total cases. 25 ang nadagdag sa mga nasawi, habang 200 at siyam naman ang mga gumaling. Sa kabuuan ay meron ng 5,865 deaths at 273,313 recoveries sa bansa. Makikita sa ating line graph na muling bumaba ang reported cases kahapon na umabot sa 2,093. Ito na po yung pinakamababa sa isang linggong nakalipas. Malaki rin ang ibinaba sa bilang ng kaso na nagmumula sa National Capital Region na umabot lamang sa 557 kahapon. Pero ito pa rin po ang pinanggagalingan ng mataas na kaso.
Sumusunod po ang Cavite na may 253 new cases. Nagbalik naman sa talaan ng Iloilo na nakapag-report ng 166 cases. Ang Bulacan ay nasa ika-4 na pwesto na may 124 cases at ang Batangas ay may 118 new cases. This at malaki rin ang bahagi ng active cases ay mild lamang, katubas ito ng 85.6%. Ang asymptomatic naman o hindi kinakitaan ng sintomas nasa 9.5%, samantalang ang severe cases 1.6% at 3.4% naman ang critical. Muli po namin paalala, huwag pong kakalimutang magsuot ng face mask. Ugaliin po natin ang pagsusuot nito, lalo na kung tayo'y lalabas ng bahay. Dahil sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask, ay nababawasan ito ng 67% ang tsansa na tayo po'y makahawa o di kaya ay mahawa ng sakit. Muli po, maging bida solusyon sa COVID-19. Para po sa inyong katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Ibulad natin na Yusek ang ating balitaan kasama naman ng PBS, Philippine Broadcasting Service, PTV Cordillera. Makasama din natin ang si Jana Rua ng PTV Cebu at Jay Lagang ng PTV Davao. Una natin puntahan ang balita na kalap ng Philippine Broadcasting Service kasama si Aaron Bayato mula sa PBS Radyo Pilipinas. Aaron, magandang tanghali. Magandang tanghali, Aljo at Yusek Rocky. Punta naman po tayo sa mga balitang nakalap ng Radyo Pilipinas. Starting sa Naga, LGU sa Camp Sur, ipinag-utos ang pagkakaroon po ng schedule ng bawat barangay sa pagbisita sa sementeryo ngayong Undas. More details from Vanessa Niepa. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Magpapatupad ang local government unit ng Balatan, Camarines Sur ng schedule para sa pagbisita sa mga pampublikong sementeryo ng mga residente mula sa iba't ibang barangay sa kanilang bayan ngayong darating na Undas. Batay sa Executive Order No. 031 Series of 2020 na pirmado ni Balatan Mayor Nena Bagasbas, ipinag-utos nito ang pagpapatupad ng mas mahigpit na mga hakbang sa paggunita ng Undas ngayong taon dahil sa banta ng COVID-19. Kabilang na sa mga hakbang na ito ay ang pagkakaroon ng schedule ng 17 barangay sa pagbisita sa mga pampublikong sementeryo, partikular na sa bahagi ng Barangay Laganak at Tapayas sa bayan ng Balatan. Magsisimula ngayong Oktubre 15 hanggang sa Oktubre 28 ang schedule sa pagbisita ng mga residente mula sa bawat barangay at mayroong nakatakdang oras sa pagtutungo sa sementeryo. Ngunit pahihintulutan na umanong makapaglinis sa mga puntod bago pa ang official visit dates ng bawat barangay. Ang mga barangay tanod naman ang magbabantay upang matiyak na susunod ang mga residente sa schedule ng kanilang pagbisita sa sementeryo habang ang mga miyembro ng Barangay Health Emergency Response Team ang mangunguna sa pag-record sa mga individual na magtutungo sa sementeryo. Ipinaalala naman ng LGU Balatan sa publiko na mahigpit pa rin ipatutupad ang minimum health protocol sa mga sementeryo at ipinagbabawal din ang pagdadala ng alak at playing cards dito. Ipagbabawal din umano ang paglalagay ng mga temporary shelter malapit sa mga puntod, gayon din ang pagtatayo ng mga stalls malapit sa bisinidad ng mga sementeryo ngayong panahon ng Undas. Halidigdi sa syudad ng Naga, probinsya ng Camarines Sur, Vanessa Nieva, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Vanessa. Punta naman po tayo sa Marawi kung saan mga tricycle drivers sa lungsod ng Marawi na lubos na naapektuhan sa ipinapatupad na Modified Enhanced Community Quarantine tumanggap po ng ayuda mula sa pamahalaang lokal ng Marawi at sa MSSD BARMM. More details from Shora Sabdullah Sarigala.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Maraming salamat. Assalamualaikum Pilipinas. Tumanggap ng ayuda mula sa pamahalaang lokal ng Marawi at sa Ministry of Social Services and Development ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o MSSD BARM ang mga tricycle drivers sa nasabing lungsod na lubos na naapektuhan ng ipinatutupad na Modified Enhanced Community Quarantine o MSCQ. Pinangunahan mismo ni City Mayor Attorney Mahul Osman Gandamra ang pamimigay ng tig 25 kilos rice at 500 piso sa halos 3,000 na mga rehistradong tricycle drivers sa nasabing lungsod. Ang ayuda naman mula sa MSSD BARM ay pinangunahan ang pag-abot nito sa mga tricycle drivers ni Member of Parliament Marjani Mibantas. Malaking pasasalamat naman ng mga tricycle drivers na nakatanggap ng nasabing ayuda. Batay sa Executive Order No. 16 na nilagdaan ni Provincial Governor Mamintal Alonto Adyong Jr. na siyang chairman ng Provincial Interagency Task Force, pansamantalang sinuspindi ang mga pampublikong sasakyan sa lungsod sa panahon ng MSCQ, kasama na dito ang mga tricycle at pick-up. Punsis Islamic City of Marawi, kay Isabela Bishora, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Chora. At yan po mga balitang nakalap ng Radyo Pilipinas. I'm Aaron Bayato po, sending it back to Yusek Rocky and Alvin. Maraming salamat, Aaron Bayato ng PBS Radyo Pilipinas. May balita ring hatid sa atin si Ala Sungduan ng PTV Cordillera na imbag na bigat. Ala? Na bigat, Yusek Rocky, hindi pa man nakakabawi mula sa pagkalugi, patuloy pa rin naman sa pamamahagi ang mga magsasaka at traders sa binggit ng mga libreng gulay sa mga nangangailangan ngayong panahon ng pandemya. Tinatayang 100 tonelada na ng iba't ibang klase ng gulay ang ipapamahagi ng halos 500 magsasaka at traders ng Benguet sa mga local government units na apektado ng lockdown simula noong buwan ng Marso. Ito ay sa ilalim ng Inter-LGU Cooperation and Assistance to COVID-19 Lockdown LGUs Project na pinumunuan ni La Trinidad Vice Mayor Roderick Awingan. Lahat ng mga lugar na apektado ng lockdown ay maaring mabigyan ng libreng gulay basta't makipag-ugnayan sa tanggapan ng Vice Alcalde. Ang mga LGU na rin ang siyang kukuha ng mga relief vegetables sa bagsakan ng gulay sa La Trinidad. Isa naman sa mga volunteers na masigasig sa paghahanap ng mga gulay na maaring may pamahagi sa mga nangangailangan ay si Clemencia Basilio Lapas. Halos lahat na ng barangay sa lungsod ng Baguio ay nabigyan na ng libreng gulay, habang 3 bayan naman sa Benguet. Kabilang din sa mga nabenepisyuhan ang 5 bayan at 1 syudad sa La Union, 2 LGUs sa Pampanga at 1 sa Ilocos Sur. Medyo malungkot po sa ating mga farmers na yung produkto nila hindi man nabenta o kaya pag nabenta, konti lang po yung mga nakuha. Ganun pa man, katapos siguro ng dinodonate nila direkta sa mga lockdown barangay, siguro po kahit siguro may konting saya na siguro na nararamdaman nila. Dahil pag napagod ako sa paghahakot ng mga gulay ay parang nawawala yung pagod ko kapag nakikita at naririnig ko ang mga masasalamat ng mga tao. Samantala, isang barangay naman sa Mandaluyong City ang humiling na mabigyan din ng libreng gulay. Live mula dito sa Baguio City, Ala Sungduan para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Ala Sungduan. Alamin natin ang pinakahuling balita sa Queen City of the South. Magbabalita si Jana Rua live diha sa Dakbayan sa Sugbo. Jan. Aljo at Yusek Rocky, mayong buntag, may maagang pamasko ang Cebu Provincial Government para sa mga nurses na nagtatrabaho sa mga provincial hospital ng pamahalaang panlalawigan dahil aprobado na ang kanilang salary increase. Ito bilang pasasalamat na rin ng Cebu Provincial Government sa kanilang hindi matatawarang serbisyo para sa bayan.
Aprobado na ng Hunta Probinsyal ang ordinansa na naglalayong pataasin ang sahod ng lahat ng mga nurse na nagtatrabaho sa government hospital sa lalawigan ng Cebu. Ang Nurse 1 position na nasa salary grade 11 o tumatanggap ng 22,316 pesos na buwan ng sahod ay magiging 32,053 pesos na ang monthly salary nito. Nurses are literally the lifeblood in any healthcare institution. They spend most of their time with patient care, emergency response, post-emergency care, and even outpatient medical services. Ayon kay Soko na ang pag-aproba ng naturang ordinansa ay isang pasasalamat sa mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. No amount is enough to show our appreciation for the sacrifices, hard work, and significant contribution of our heroes in hazmat suits in the field of healthcare. The least we can offer to honor them is a yes to this simple plea they have fought for over the years, and is undeniably theirs. Time is right that the compensation of nurses shall be increased in recognition of their immeasurable contribution in the delivery of basic health services to the public in general. Tiniyak naman ng Cebu Provincial Government na may sapat sila na pondo para ipatupad ang naturang ordinansa. Mula January 1, 2020 ang start date ng salary increase ng mga nurses na nagtatrabaho sa ilalim ng Cebu Provincial Government, kung saan magiging epektibo ang naturang ordinansa 15 araw matapos mailathala sa payagan sa lalawigan ng Cebu. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu. John Arua para sa Bayan. Salamat John Arua, PTV Cebu. Dumako naman tayo sa mga huling kaganapan sa Davao. May report si Julius Pacot. Go ahead, Julius. Mayong unto, Yusek Rocky, pansamantala muna suspinde ng Bureau of Jail and Management and Penology Region 11 ang education behind bars dahil nga sa banta ng COVID-19. Yusek Rocky, ayon kay BJMP 11 spokesperson Jail Captain Ido Lubinya, gumagawa ngayon ng paraan ang nasabing ahensya para maipagpatuloy ang nasabing programang pang-edukasyon para sa mga persons deprived of liberty o PDLs. Patuloy naman ang kanilang pakikipag-ugnayan ng BJMP 11 sa University of Southeastern Philippines upang makagawa ng mga hakbang upang mapagpatuloy ito, at isa nga dito ang online modular system. Mas isinalang-alang ng BJMP 11 ang kapakanan ng mga inmates, lalo na sa kanilang kalusugan, bago pa ang ibang mga programa, kung saan nasa mahigit 50 mga PDL college student at mahigit 100 naman na mga estudyante ng Alternative Learning System o ALS ang apektado sa pansamantalang pagsususpinde ng nasabing programa. Sinisiguro naman ng BJP 11 na patuloy nitong susuportahan ang edukasyon ng mga PDL. Samantala, sa kabila ng pandemya ay nananatili pa rin COVID-19 free ang lahat ng mga pasilidad ng BJMP 11, at dahil ito sa kanilang mahigpit na pagpapatupad ng mga health protocols sa loob ng kanilang pasilidad. Yusek Rocky, COVID-19 update naman tayo dito sa Davao Region. Kahapon nga, October 6, 2020 ay nasa 47 ang nadagdag na mga kumpirmadong kaso sa buong Davao Region ng COVID-19. Kaya umakyat nga sa 3,337 na ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong Davao Region, kung saan 622 nito ay active cases. Pero nasa 54 naman ang naitalang mga nakarecover sa nasabing virus dito sa Davao Region, kaya umakyat sa 2,614 ang total recoveries ng COVID-19 dito sa buong rehiyon. Pero may dalawa naman na naitalang nasawi ng dahil sa COVID-19 sa buong rehiyon, kaya nasa 101 na ang total deaths ng dahil sa COVID-19 sa buong Davao Region. Yusek Rocky, yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Julius Pacot para sa Bayan. Dagang salamat, Julius Pacot ng PTV Davao. Pasalamatan na rin po natin ang ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo.
Samantala, hinikayat po tayo ng National Quincentennial Committee na makilahok sa Lapu-Lapu National Monument Sign Competition. Extended po ang deadline ng submission of entries hanggang October 30, 2020. Salina't baka isa kayo sa apat na mag-uwi po ng ₱250,000 Para sa iba pang mga detalye, bisitahin lang ang www.nqc.gov.ph. Nanawagan din ang Philippine Red Cross sa mga COVID-19 survivor na mag-donate ng convalescent plasma. Para sa iba pang mga detalye, makipag-ugnayan lang sa PRC Convalescent Plasma Center sa numerong 0917-582-0499 o di kay 0915-399-7718. Andiyan po nagtatapos sa ating programa sa araw na ito. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rafi Ignacio mula sa PCOO. At ako naman po si Aljo Bendijo. Yusek Rocky, 79 days na lang at Pasko na! Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Kaya natin to.